Okay. Yung sa mukha kaso yung sa kuya. To our channel. Okay? Seryoso na. To our channel. Okay. Let's eat. Say Bigay na. No. Yum, yum. Ilang Piso isa. piso isa no? Suba ko ano yata ito? 2.12? Buging. May bala ka man ay? Online. Pag abot naman sa mga halimbawa may nag-order. Siguro mga awag na lang kayo ni Nay. Awag na lang kayo ni Day. Sa mga adla nilang time. Kung nauulan na sinuglang ka. Naulunan. Hindi ko nga. Magulang talaga yun. Ito na yun. Ano siya? Yung online. Online. Mano pag malinis yung gumawa. Pero minibas na yung ganong guard no, mas kaso nakapilang ito sa pag-aaga. Nakapilang program sa dami. Ang sauce. Bili ng lipstick. Sumakang inat na picture. Panag? Pagsunog na vlog. So, mga picture kang inat. Ikaw mga akit-akit pa o Tama. Ay, gani ako. Dahil ako. Ako igo. Grade 2 na nga lang. Sayang sa mga ano. Kang gasayayo kami at ito tarong. Maayat ng ano doon, boy? Ha? Dahil na taga. Sayang no. inano. Ito ang nag-isang picture ko kang baby. Baby ka talaga. Ramo, pa nagka-baby ka, ingatan mo na.
Parang kakaiba naman daw. Street foods nila ka, chopstick. Ang mukbang din kape nga, sige lang yung subo. Ika, gusto ko nakaagi. Mata, sige baga ako. Diamond? Makasap ka. Hindi naman. Yung dyan sa may palengke. Mr. Donut mo yun? Ay, Mister. Mister. Bicolana 1. Bicolana ako. 2. Ito ba ako? By age. Ah, okay. Bicolana 3. Bicolana 4 nasa labas. Ngayon magpakita. Makakakilala niyo po sila next Soon. vlog. Sila siya pala. Para makuha lahat ng sauce. Kung nga din manay, please. Lasang kwek-kwek. Tabi ang Pinoy. Apenoy. Hindi. Fishball. Fishball kung matagal. Kasukong lang si Day. Hindi, ayos ko na din ako ah. Alam, hindi mo na pala. Puso ni ano? Yun, Bin. Hindi ako fan ng mga word. Buti namin ito sa August. Hindi pa akong bilookan. Ang boy. Sa inyo ba ibang oras? Hindi. Baka Sa bagay sa ko na magpaniniya. Wala rin. si Bunini hindi talaga ni-store ko. Masama ang loob niya. So, nasa August na lang ako. Masama ang loob. Ngayon yung sa vlog ni Cristel, yung pajama party nila Zoo. Hindi ko pa siya. Super. Izen ni Zoo. Si Zen na Zoo. Ay, ito na ang ligday. Pinaka ko man. Pajama party nila Cristel para kay Zoo. Zoo Ramirez.